gusto niya niya. Alam mo, para kanin niya, nasa mo kita. Oo. Alam mo, seminar. Seminar. Damay yan. Idol! Dagol! Ang Inday! Tangini! Se! Nalata kami na. Ay, kung ba natin mamami? Nasayod ba mo nga idol kay tamong duha? Salamat. O lalang gani maghatag og kalipay sa ako ang inyong programang Nakakapagtsak na buhi. ako si Dominador Junior. Pero tawagan na lang ko ninyo June. Taga Punta Dumalag, Matina, Davao City. Si Beth ang ginahan sa akong anak nga si Jinjin. 5 katuig naming nag-ipon. Among anak, 3 anyos na. Wa pa ming makasal, kay wa pa ko'y natigom. Pero dunay gamay. Ug mo ka gusto sa akong mga ginikanan nga makasalmi. Hinungdang istorya ko sa akong ginikanan kabahin sa among kaminyoon ni Beth. Og dinhi na nagsugod. Ang gap no, tsakong kinabuhi. Anya, unsa may mong plano? Ikaw, kung gusto na nimo mo, pakasalta. Wala pamatay ko, pamatigom gang. Masa pamalagang. Di ka balaka. Istoryahan ako si mamag si Papa. Sa kasyong mamagpapa. Ikaw ba, tiguwang na ka ba? Saligay mo kasyong mamagpapagyapon ka ba? Wala ka magkamay pa magkay kung tinigo. Maranga na mag-ipugos-pugos. Kanya ka sa nang doon. magpupugos mo jugag pakasal nga. Pamarikit tinigom di ay. Ako lang bahala na. Ay nagkagulan na. Ah, Jinjin anak. Naririnig mo ang naririnig. Anak, pang Domingo kayo na mong ikanta anak. Anaan, magugugmam ni naman ang mga nakakanta pa. Di ka pwede mo kantaw ka ng mga price tag? Karanga price tag. Karanga money. Ah, galingan sa malap eh. Ala, galing mga ikaw, na piso. Ayaw, grabe sa lang nga tayo mong piso patag. Upat pa malaka mo. May chingko. Oh, at least daghan kay kag coins, di ba? Salamat kayo pa. Sige na, pag-ilis na kay manglaag tas mama ni mo. Asa man ka mga tupa? Sorry ta dito sa imong lulog-lula. Mao pa, sige. Gusto ko kumuan na rito ilalulog-lula. Danapin ko. Jun. Pa, So, kapisa. O, kape. si, man ako. Sa may plano ni mo, akong gusto damay tabo pa, paminaw. Gusto talaga ko nga makasal na mo. Ni mga asawa. Nga si Beth. Uyab pa lang pa. Oo, diyan, okay, kinalaman mo yung anak. Gusto na ko makasal na mo kaya, para mabidisyonan mo, ha?
Oh, kasi magsigikuan. gusto naman ako makasal. May pan si Beth may mag-alanganin. Wala pang bugoy tinigom good. Ay, kagula na. Ay, ibaligya ko ng dosi kabok na kubaka diya. Kaya, Baligya! Baro naman dyan nag-imo! sige, di nila na ako na ibaligya, kaya di nila to, Hindi na ako'y bahala na ni mo, Jun. Ha? Tabangan ko ikaw para ma-minyo na ipagpagkasal mo si mga Hoy, asawa. Dominador! Dominador, senyor, nanabog ka! Mayroon ka mo, musalo ang problema niya. Ako rin mong pabayron. Nabuktot na kong binaya niya na yung mga ibang utang ang mga motor. Kumanpaw ka na. Ato mga rep diha. Kamitan ang pagkapalautang ni mo. Sa mangka. Kana pagkalibakiran ni mo pagka simusa ni mo magamit magyapon na. Ha? Pa, ina ganin mo paglalis akong tubangan. Mo naman akong gihuwat, makabudget lang ko Ay, gamay. susit. Ay, tuon ang mamaterya ni mo. Nanasad ka. O sige anak, mutabang na lang ko. Mutabang ko gasto na yung mong kasal para makasal na mo kay. Di ko gusto na akong apo. Ako na kaya Jinjin. May mong illegitimate. Oo. Ay, Jinjin, apo. Dali, apo, be. Kiss Lula. Ang Lola. Dali, apo, sus, kinukot ako. Napurot ba na mo sa ipon? Taglao na lang. Salamat kayo, Lola. Bebe, sus, kinukot. Nagliso na makaginawa, bebe. Salamat kayo, Lola. Ikaw ang nakapaginawa na ako. Lami kaayo. Lakot mo kayo si Papa kagi. Ako kung putangan o katong ka ng Shakespeare prop gani. Ay, kay sipon-sipon man ang pagpadong dengan kay. Huwag magyapon. Sige, kay nabot si Kwan. Sige, salamat kay Maha kung suporta mo pa. Ako'y bahala ni mo, Jun, ha? Beth, ay lagot kay magsuryatan ako isulti ni mo. Unsa man? Amo man ka, basta kay ako, ako'y kwarta. Ako na bahala. Kabalo ba yung ka nga, nakoy arawan diha, bisag ako'y adlaw. Ako na gani bahala sa mga gaston. Basta magpakasalta kay gusto na ko nga may luna na ta. Pati ang atong anak ko. Dako na, nagadako na si Jinjin. Nga, wapata nakasal. O sige, ikaw good, basta ako. Wa jud ko'y kwarta, ikaw makay mo bayad tanan, di. Bahala ka. Ako gani, para lang makasalta. Ako'y bugasto. O sige, mamang ka, sige, go. So, muna na, Brad, pwede hangyo pa na gamay? Pat, ayun na ang mahal kayong lamason, Pat. Uy, si Puy, mahal kayong lamason sa pagkiroan, Pat. Pila mo day litson ron. Lechon ron, Pat. Pwede na. Kwan, 2,000. Bagong anak. Pwede dako na gamay, Brad, nabiluyo. Ajo, pagbuot do. Ajo, pagbuot do. Muna amo, dire. Ako mo ko nagbuot, boss. Ang ako lang ba nga, pila man nakaputahe ang inyong i-cater dahil sa akong kasal. Pero gusto na ba? 5 ka putahe. Gusto ka glambay. Gusto ka gulirang lambay. Do. Unsa may pagkalutuan na. Naam lagi kayo nakitang giluto ninyo hilaw pa man lagi na. Kada. Gulirang lambay. Patuwa, hiluto. Hingkit to di ay. Saan ni Bagudikon? Basta mo to. Basta ako, 5 kaputahe. Mudaw naman kako. Pila may daw na ako. Tagayin ko, Kwan Brad, 5,000. Sure ka? Di ba ko sure na? 2,500 lang. Asa pa yun? At joke lang tong 5,000, Brad, 20,000, without 10,000. Okay na nanin mo, Dong? Ay, ano okay ya, Doy? Ano okay ya, taon yun? Sige, 20,000. Basta, Sigurado lang kung bayad kang 10,000. May sunod 10,000 kay. Hindi ka yung bayad 10,000. Pantayin ka na ho. Manti pite. Di kartas mo pise. May pagkain mo ligan. ay mo kagmalakas ako kay ako. Mubayad ko, bayaran ko na. Bayaran ko ng 20,000 karon, Anya, ang katungaan na, kasalan ako, okay? Okay, ano ka pakutaran ni mo, Doy? Unsa man? Usa man ang bagsiwag si mong bugaan.
Sana, anong gala magka... Kitchen. Kitchen. Sardinas na. Oo, nagbaon-baon mo kung tinapak eh. Kasi gusto mundo ba? Sige, arin ako. Ay, babog siya. Masa na tiguwa nga? Madam, kanang kuan magud madam. Kanang pasukat. Gusto naman din dili, pagkutana na data ko di mo, madam. Sa maling imuhang kwantiri ka nang sa wedding gown, nalagi gihaya diha. Ay, nagakuan man po mi, nagamake up po mi patay. Dala make up niya kung kaslon mo, make up po mi kasalo niya. Make up po mi minatay niya, mutay po mi barong ugaw sa mga minatay mo nang dahil lungon na skin din. Madlok ko da. Madlok mong kung ano yung diretso. Ay, nagka-adlock kay Dre. Mas tipid na tigay nakapackage sa ni Dre. Manay, kanang... Ilay package mong gown Dre, Manay. Ay, barato na kayo na doon, sir. Ay, pwede ba na 200 doon, sir? Ay, ito kagool, John. Huwag kaya kayo kagulaan doon kay... Di ka sa kasi mong business ato sa kasi mga bridesmaid, mga kuan, flower girls. Ako na lang naghihatag o package o kuan na sa foreign ha, 18,000. Ay, hangyo na, manay. Okay, 17,500. Sige, go na. Okay na nimo? Okay na na. Kada ilang Jun, anong aluyamang ka? Luyalay ko. Anong aluyamang ka? Usamang ka ka nang, mura ba kagwaganahay? Mura ba ka nang, gidadala. Ang butoy, bugat kayong paminaw ba? Sangya di akong agtang na ginigbakta sa bugat kayo. Unsa man Manay, bayaran na ako tanan Manay para wala ko'y problema. Tigil ni magduka. Pero wala problema na sa ako. Bayarin ako tanan, okay na na. Tahion ko na tanan. Gusto kay apel ko yung butangan ako sa kuban na. Ay, ikaw di Manay. Sige, basta okay naman ka tanan, wala naman ka tayo problema na. Okay naman ka na nang. Nay, di ay, nay, manay. Ay, tarong-tarong nga yung kote. Masigot sa kayo mong gown, mahimong frontless. Sige. Sa man Jun, okay na na Jun. Bayad akong 17,500. Sige, tara na. Si Kaso kay. Sige Manay, kay mo ito pamigsimbahan. Si Kasuhon sana mo dito ha. Ay, okay kayo, sir. Thank you guys, sir. Salamat. Okay na, ma, pa. Ay, maayo kayo, okay na. Mayo daw. Kasalagin mo, kano sa naman na? Sunbuan. At least okay na. Kitering, gown. Bayaran na ako tutanan. Wala na may problema hon. Okay ba? Dungagan pa na ako na. Mas hindi kulang. Sabi niya, mangayo rin makikasukuha ka rin mo, dungang pa ka. Ikaw ko di ko Sige, po. magkakbakay pang gasolina. Teriya. Kuhan po ka kayo. Ayaw. Hoy, dominador, ay yung inainaya ko dominador, haki. Sige lang panguot sa kong kuan, sa kong bagong kwarta. O diya. Di ko mo kotse mong bag. Kanya kasama mo lang niyo. Di ka kaya. Kasama niya. May pamanang bag, inakuot. Ako, wala dyan. Kamong duha ba? Pagpuyo ragod mo. Kabalo ka nga kapoy kayo ta nasigig pangguan diha. Hindi ka ng luyo. Basta, maog pa. Kaslo na may puhon. Hinaot ko nga naatatanan kompleto to pamilya. May problema na, Hindi Jun, naman ha? ang lipay ka nga. Kaslo na dyan ka, anak. Happy na kayo, me. Lipay kayo, minimo, John. Salamat kay maog pa. Aliwat yung kinibataso ko. Katulog na dahil si Jinjin. Nakatulog na. Excited na ko ba? Ikaw excited na ka? Excited na day ka? Sa paping?
Malagi dahil na mo ang... ayaw ba? Ikaw ba? Makainom na gustong amigo na ko si Archie. Grabe kito mo halo. Oo, kakita dyo ko ato diya yung uyab niya. Nagseminar na sa Davao. Lagi ko to dyan sa airport ba nga? Magsuso ba? Grabe kining Archie. Oo, ganahan kay ko to niya. Ami ko ba kay Meko ni Archie? Mahalo ka kung pinahinga to rin. Sabi ko, ayaw pa, ayaw. Ano sa problema ni mo? Ayaw kay mo ito pagkukuhan, magseminar pa mi. Magseminar pa baya na. Ano sa bahay na siya? Ano magkakaroon pa rin tagway anak? Ayaw, gikapoy-koy, wala ko sa mood. Ano sa problema ni mo? Nakigusto sulti sa kuha? Si Tay ko na kubik, unsa na? Inani maguni sa June. Yan nga, nakauna-una magugugtaro nga. Murag di pa mag-ready yan yung magpakasal. Sibot yung pasabot. Beth, amigam na ang tanan. Kali magpakasal, magudili mo ko na ingon nga init nga kanon nga. Init mo, initan ka iluwa ni mo. Kung ano mo nag-iluwa, pwede mo mo balik kong kaon. Isa pakas kayo ka ng papilit sa ulo, sige tag-uban. Beth, andam na ang tanan. Di ba? Alang man isa tong anak. Napulan pa dyan ka kayo magkuha ka ng muan, labnog, ibabutang na kuso ka, magsakit akong ulo ka ng... Hindi lagi, John, I'm sorry to tell you, but, you know, I'm not ready. Beth, di ba yan na ako tanan dito? John, pasaylo ako, pero di ko kaya John, tungkol na sa bata, di na ako kaya, John. Unya, usawa mo na to si Jinjin. Oh, di, ikuan lang, hiraman ba ni mo niya? Hiraman ba na ako? Ano lang, kung gusto ni mo, kung hilamanin mo ng bata, di asan mo, okay na po. So dili ka magpakasal sa kuha? Di pa ko ready. Ano na po yung balay ko? At pag nakoy, mani ko diri, nakoy kapuyan. Ingon anak na lang ba kadali ang tanan? Ha? Gihanay na nako ang tanan. Wala ko'y mabuhat, John. Pero, di na ko kaya. Hindi na mo kaya. Di na ko kaya, John. Di na ko kaya. Gusto ka hinayay. Yung sa hinayay lang. Di na ko kaya, John. Nag-gym ka, John. Ako buwag nagbukton. Di na ko kaya, John. Hindi ka magpakasal sa kuha. Di ko magpakasal. I'm sorry. Di ko gusto mapasubo ni mo, John. Dili. I'm sorry, John. Dili.